This amazing shit. Halo mga kabusing. Sarap dito kabusing oh. Dito na kami sa Manila. Ito na tayo sa Labi. Maraming ano dito kabusing oh. Dolomite. Oh no! Napaka namin ni kabusing Raymond. Dito lang pala sila. Appreciate natin ang ano kabusing. Ang buhay. Enjoy din ba? Enjoy pag may time. Dito pa kami sa ano? Sa Ma'am Sarbits. Ma'am Beach. Ito, ganda dito. Kita natin ang dagat. May ano din doon kabusing oh. Pwede ka mag-jogging. Yan o, may mga tao dyan. Yan, jogging. Wow! Pwede ka mag-bike, mag-exercise dyan. Ito pala kabusing ay man-made na beach. Isda kabusing oh. Kabusing oh, wala talagang mga tao kabusing. Yung mas nila, patapon-tapon lang. Tagan ano? Isda kabusing oh. Ano? Ganda ng ano nila kabusing oh. Ang pino. Buhangin. Parang sa Manila Bay kabusing no. Yan oh. Dito kabusing, dito na side, ano na to? Dito na side kabusing, ano to? Dubai. Wow! Dito sa inaapakan natin. Tapos doon sa kabila, ano na yun? Sharjah. Sharjah na dyan. Boundary na to. Dagat. May lawak pala na beach na to kabusing ay 106 hectares. Bulbog. Jellyfish.
Mamaya na kami maligo kabusing kasi lamig. Very cool, very cool. Yan si Apart to tingin-tingin lang. Isda kabusing oh. Bugaong oh. Bugaong. Mas mga na ito ba? Oh, mas mga na ito. Ano ito? Dupay, ikaw. Oh, mas mga. Kapa na ito ka eh. Kaya ko na eh, Karabalyas. Isda kabusing oh. Liliit pa. Haba nitong beach na to kabusing oh. Hanggang dun pa oh. Hanggang dun oh. Hanggang Ormoc to. Tapos dito sa likod namin. Hanggang Manila din. Hanggang dun. Grabe. Bikers oh, mga bikers. Nagja-jogging. Ito sa una. Palit Bikers. leggings. Bikers eh. Oo. Ako uniform at ipang padaan ako dito sa amo. Ako okay. Boy. Lakargo. Araw daghan na kay Pino. Ano yun? Toro, Karabalyas oh. Ano yun? Ano sino? Hindi siya puno ang kahoy oh. Lampag kayo ba? Basura kabusing oh. Ano natin kasi para hindi makasira sa kalikasan mga kabusing. Tapos ako na pang bike. Kaya na natag natin dolo. Kaya amo. May kukuha na naman ng basura na yan kabusing. Ilagay lang natin sa gilid. Magpunta pala kayo dito kabusing kapag hindi weekend para makauna kayo sa mga cottages. May mga libreng cottages dito mga kabusing. Okay? Uwak kapusin po. Sabi ibon kabusing oh. Daming uwak. Wak. Uwak! Agad siguro nagpunga. Ano sa wag ka nakakahoy? Hindi na mag-prupas kayo. At sarap-sarapan, right? Oo, sige, malaya. Matapang niya. Iwa ko bulyo. Nag-i-prosin. Ganda ng bulaklak kabusing oh. Hindi rin din. Mahuli ko. May mga bispa oh. Talagang ma-appreciate mo ang life dito kabusing. Kita mo yung life doon. May beach. Ito bulaklak. May mga beach pa oh. Na gani.
Harap ko nga din ito. Mas din ito. Mga kahoy. Pauwi na tayo, kabosing. Kaya ako, nasuyok yun o. Pauwi na tayo. Ito ang taxi natin, oh. Yun, oh.